Sakto balik tayo sa ating laro mga kaibigan. Ano bang pwedeng i-pick dito ng Mineski against that Medusa? They have already that carry, the Draw Ranger, maybe Lion. But they are going for that Sven to remove some of those damage coming from Medusa. Especially those right-clicking heroes, Night Stalker and that Medusa. Igakas ngayon. Ilang game igakas mo ngayon, Idol? Actually, pang ano ko na to eh. Pang pito ko na ata tong game. Tapos, best of 2 to. Tapos mamaya alas 2 ulit. Meron ako ng best of 2. Ulit. Ang laban naman na yun is Nip versus Chaos. So, tignan natin. Talo, Idol. Yun lang. Okay lang yan, par. Bawi ka na lang. Okay lang naman kung panalo at di mo ako balatuan. Sanay na ako sa mga ganyan. O kaya ano. Basta manalo kayo, okay na. Masaya na ako dun. Pero ito, Ember's pick up for our Gambit Esports. So, ito. Maganda tong hero to yung Ember Spirit natin dyan, kaibigan. Good hero against side ng Mineski. He can easily dodge those skill from Kunkka. Also, yung Thunderclap niyan. Hindi na kailangan tumagzin sa spell shield ni, I mean, sa Warcry nito nga si Sven. So, Draw Ranger naman dito. Ang kailangan dito, siguro early use for our Ember. Knowing na yung disable dito ng Mineski, hindi naman ganun ka-solid. Siguro isang stun tapos yung X-Mark. But with that Eul Scepter, he has to dodge that X-Mark Torrent Barko combo. Tapos si Feby naman yung kanyang Stormhammer can easily dodge yung Euls din. So, basically, Ember has to go early Euls here. Night Stalker of lane? Ay, hindi. Si ano ata, si Immersion ata yung offlane nito eh. Immersion ba? Ay, hindi. Support si Immersion. Siyempre, si FNG. Support din yan. So basically, this will be a very hard game for the side of may Medusa. May Medusa. Ito sa Gambit. Kasi with the lineup of Mineski, they have that aggressive lineup eh. So if they can manage, uy bakit walang ano, yun buti na lang pinus. Wala tayong ano, parikoy. Wala tayong camera. Ayusin lang natin boss, mga lodi. Ting ayos lang ng camera dyan. Uy, tinipan yung Draw Ranger dun oh. Par pinagtitipan. Ano nangyari? Ano nangyari? Bakit pinagtitipan siya? Wala naman. Kung nakita kung bakit siya pinagtitipan. Pero ito, pailala muna natin yung mga tropa natin sa side ng Mineski. Ito, Feby as this Sven, Pailaiday as the Nature's Prophet Moon. Para sa kanyang Kunkka, Ajit pa naman as Draw Ranger and KP. Para sa Brewmaster side naman ng Gambit, FNG. For his Jokiro, all the, ano? Akil B4, ano? Sa si Old. As Night Stalker. Foninji for the Ember Spirit, Immersion for the Nyx Assassin, and Dazak para sa kanyang Medusa. So, mag-lane dito yung Nature's Prophet against the Medusa. Tapos sasamahan niya ng Sven, syempre. O hindi, Draw Ranger. So, it's a support. Support ano pala to? Nature's Prophet. No? Tapos, si KP pala yung ating offline. So, tignan natin. Madadodge ba ng Manta ang X-Mark Idol? Hindi. Ay, hindi ko lang sure kung perfect timing. Dapat perfect na perfect yung timing. NS offlane Idol. Hindi, support yung offlane natin. Ay, support yung NP natin, Paragoy. So, Eulus lang ang makakadodge sa X-Mark. Yep. Hindi ko sure kung sa Manta eh. Hindi ko pa na-try eh.
So, paano naman BKB? Siyempre, sure dodge yun. Magical yun eh. Hindi ka mababalik sa nakaraan nun, pare ko eh. So, ito solo lane yung dalawang offlane natin on the bottom lane. So, this will be an aggressive try lane. Jakiro against Pylidai. And ito mukhang mamamatay pa ba dito? Sir Immersion as 5 seconds for the stun. Pero they're turning their heads around dito sa Medusa natin. Right-clicking him down. Sobrang lambot nito early on. But with those dual breath coming from Jakiro, ayun lang pansinin. Pero tignan mo naman yung harassment yan. Coming from Pylidai with the help of the draw. Ay, hindi walang draw aura. So slow yung unang linagyan nito nga si Draw Ranger. Pero tignan natin kaibigan. Meanwhile on top lane, I think this would favor, para sa akin lang I think this would favor KP with that drunken brawler in the clap. So Night Stalker will be fighting that Brewmaster. Pero pagdating naman ng gabi, 5-minute mark, I think upper hand na dito yung ating Night Stalker, knowing that he has that attack speed and those mobility. He can easily move out from the vicinity of that Brewmaster. So tingnan natin dito sa ating bottom lane. Tamang harassment lang coming in from Nature's Prophet. Non-stop actually, pero level 1 pa rin naman kasi dito si Ajit. Still, he doesn't have that Draw Ranger aura. But I think you wanna give some XP dito sa Draw Ranger. Knowing that once he has that ultimate, he can easily go for that jungle. So tingnan natin, ito si Afo Ninja naman against Hongka. Knowing na kahit sabi mong may flame guard yan, pare ko. Tumatagos yan sa flame guard. So, basically, it's useless, diba? But, I think around level 5, kailangan mag-ingat na ito ni Avo Ninja, lalo na pagdating ng level 6. Once na mauna kasi yung Kungka mag-level 6 dito, sure kill dito yung Ember Spirit. Diba? Pero meanwhile, ito, bottom lane, Jakiro will be sacrificing his life para mapag-easy regen na siya. Hindi na siya uuwi, diba? Hindi na siya gamit ng mga kung ano-ano. So, eto pa. Kinuha pa niya yung mga item ng mga tropa niya. Pero, asan siya? Naglakad siya? Oh my gosh, bro! Na-cancel niya yung TP, parigoy! Nasa mali naman yun. Nag-TP siya tapos kinancel niya kasi kinuha niya yung mga gamit ng tropa niya. Medyo malungkot. But still, I don't know. So, ang yan ng player sa Mineski, Gambit na yan for sure, idol. Sabi ni Marjo. Actually, malakas nga yung, yung Mineski ngayon. Mas malakas ngayon yung Mineski, promise. Ang ganda ng decision making nila. Para sa akin, malakas yung Mineski. Diba? Mababalik pa ba ng X yung ginastos ko sa kanya? Sabi ni JGB David. Bakit mo kukunin kung ano naman, 'di ba? Kung binigay mo na. Kaya nga bigay pare ko Hindi naman utang 'yun yun lang yung sabi ko. Pero meanwhile on bottom lane, eto mamamatay yung Medusa natin. Follow pa ba si Immersion? Feby falling low in his issue but he has that 10 magic stick. Kaya-kaya. Ayun, sabi nga ni sabi ni Marjo. Di mo na mababalik. Kinancel niya kasi kinuha niya yung tango ng kakampi niya. Tapos naglakad na lang siya. Pero andun na yung courier nasa base. Pero meanwhile, ito. Naku, joking around dito yung ating Night Stalker. Waiting for that night time. Pero may Drunken Brawler dito. Yung Brewmaster kailangan pa rin mag-ingat dito ni Night Stalker. Now, 40 min. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, and it's night time. Hindi mo na ako kayang patayin. At ito, tignan natin. Night Stalker trying to chase down KP dito. He has that bottle. At ito, mukhang kailangan pa mag-ingat dito na Night Stalker. Pag nagkataon, mabibigyan siya. Meanwhile, bottom lane, his Vin will be taking the head of... Sino patay niya? Si FNG. Napatay niya si FNG, pare ko So, easy kill. Uy! Lamang yung phase
From $1 to, to Arcana tayo. Road to Arcana tayo ngayon, pare Goy. Pero ito top lane. Ako, delikado dito si Night Stalker. Pero ito, TP rotation na-cancel dito sa bottom lane. Ito, delikado yung ating Medusa. Mukhang mamamatay and surely he will fall down with that body block from the tree. And ito to follow pa dito si FNG. The slow will fly through and the body block coming from the tree. And at surely he will go down din. 2 kills para sa side ng Mineski. Sabi sa inyo pare Goy, kayang-kaya niya yan eh. Diba? Pero meanwhile, on mid lane, mapapatay rin naman dito ng tropa natin si Afo Ninja, si Moon. Kung di mo na-skoran? Na-skoran. Tapos gumastos ka, JJ talaga. Ewan ko. Wala kayong live game sa CSGO. Wala, pare ko eh. Pero one day, tatry ko ikas yan. Kasi ESL yun eh. Ang alam ko bawal. Pag CSGO bawal. Pero ito top lane, ito mukhang mabibigyan. The silence primal splint will not be pop. Ito the stun will connect pero tignan natin. Ito primal split na buhay pa yung Barikoy. Pero ito the turnaround, Cyclone hindi. Atras na lang dito si KP. So with those basic movement, hindi sapat yung burst damage nila. Pero meanwhile, mid lane, nagbabadya dito si Nature's Prophet Fabi trying to go around dito sa Jakiro. Eto, the stun will fly through, right-clicking him down. And I think mamamatay pa nga dito yung Draw Ranger with the rotation coming from 2 heroes. The 2 cores are here, pero sapat ba yung damage nila? And yes, it will. The Draw Ranger will go down. So, tignan natin. Too easy times 4.83. Saan ka nag-bet dyan, boss Frank Gutierrez? Dito ba sa Mineski? Hindi ko alam eh. Kung ano yung 4.83. Kung saan ads yun eh. Boss, di kasali TNC dito. Hindi. Ito yung give up nila. Qualified yung Mineski dito. Dapat, I mean, TNC dapat to, hindi Mineski. So, ang nangyari, TNC dapat ang qualified. Tapos, ang susunod doon is Lotak. But unfortunately, Lotak has that visa issue. So, ang sumunod is yung Mineski, which is, eto na, nandito na sila. Diba? O, tingnan natin. Kaibigan, pangit kasi betan ng Dota 2, pati tier 1 teams na tatalo. May mga stand-ins. Oo nga. Kaya nga sa CSGO eh. Tsaka sa CSGO ngayon, pare ko, major kasi. Ang Dota 2 kasi, ito. Group stage pa lang, nagtatago pa to ng mga strats eh. Kalokohan, gagaso siya tapos yung mga score. Parang nabigay ka lang ng blessing, sabi ni Maro Enriquez. Hindi naman, pag mahal mo naman, pwede naman yung pare ko. Diba? Pag mahal mo naman talaga. Pero eto, nakuun the backlines, Jokiro out of position, the torrent will connect and right-click him down. FNG will go down very easily. Pero yung Medusa natin just free farming dito sa jungle. Lamang pa rin naman yung Draw Ranger, but the Draw Ranger still doesn't have that ultimate. So he cannot go for that neutral. Meanwhile, ito yung Night Stalker natin. Questionably, nagpa-farm siya dito. Nagja-jungle dito, 5 minutes. I mean, night time, nagja-jungle. Sakto na kaya points ng TNC sa TI Idol. Hindi konti pa nga lang yung points nila eh. Sobrang konti pa pare Goy. Di pa sapat yung points nila. Tsaka syempre yung pinamataas yung kinukuha nila. Pero ito stun will connect with that silence. Frozen shield. At ito mukhang mamamatay ba dito yung Spin? No, he will survive. Meanwhile, on the backlines, ito, ang mahuli dito. 2 heroes na pagad ng Searing Chains. Ito, yung Warcry, hindi aabot sa Draw Ranger, but still, with those magical damage, will pierce through doon sa ating Warcry. Ito, mamamatay yung Nature's Prophet. 2 heroes go down sa side ng Mineski. Yan kasi malaki pera nila champion eh, sabi ni Marjo Enriquez. Hindi naman nagpahinga. It's just that ang next kasi nila is WSG. Pero eto, naku, mukhang mabibigyan ba? Impale, hindi. And they will just secure the bounty rune. Eto, immersion, pilot die with the rotation. At mabubuhay yan. Boss, pa-shoutout sa boss ko, kay Tom Zwerk. Naka-all in sa Mineski. Salamat. What's up sa'yo, kaibigan? Happy viewing. O, tingnan natin. You know. Ha! 16-4. Easy, let's go, phase up.
Pero eto, meanwhile, on bottom line, KP, tamang harassment lang. Meanwhile, on mid lane naman, ito makakuha na nila yung ating tier 1 with the help of that is Ben Warcry. So, ito, rotation na sa bottom lane. Morning, it's not your time, Night Stalker. Pero ito, X-Mark, Torrent, Barko, pero yung silence, nakatayo ka lang dyan, kaibigan. Pwede kang tumakas dun, pero ito, I think still, he will go down. Primal Split has been used para makontrol dito yung ating Jakiro. He will be the next in line. At ito, with that rotation, Torrent mistiming yung ating Sprout. Ito, nandito na yung ating Ember Spirit. At ito, naku, mamamatay pa yung Nature's Prophet. X-Mark, Torrent will connect with the stun. Right-click heroes. At mamamatay dito yung ating Nyx Assassin. Meanwhile, on top lane, now Draw Ranger has his ultimate. He can easily go to the jungle. Pero ito, naku, mahuhuli pa ng Searing Chains. Pero ito, napagandang stun to the Barko. Pero mas malupit yung Warcry natin, kaibigan. Ito, ultimation has been dropped. At ito, Warcry, mabubuhay ba? Hindi. Masusunog dito. Naluto yung Isben natin. Killing spree streak will be going on the head of Jakiro. Pero ito, ultimation has been walang pating-pating yan. TP out. Mabubuhay ba? Hindi sapat at walang TP dito si Moon. That tip again and again. 9-7. Now, ito yung dating magkaribal. Night Stalker and Brewmaster, pero with that invisibility rune. He has to back off at tignan natin magiging umaga na. Ayan na. Magiging mahina na dito yung ating Night Stalker. So, ito, still chasing pa rin dito si KP. Being annoying. Just soaking up some of those XP na nagno-neutral yung ating Medusa. Pero ito, naku, collab. Right-clicking him down. Pero is too tanky. Sobrang tikas na itong Night Stalker na to, Parigoy. Hindi niya kaya at hindi rin ganun kataas yung damage niya. Wala nga siyang damage item So, and for that early Midas. Yan natin. Pumasok. Walang response. Wala medyo malungkot talaga. Only FB lang kasi ako. Okay. Hindi ko kasi, sinasabi ko pero hindi ko pwedeng i-type pare ko Pasensya na. So ako mag-send ng Stars Idol, hindi ko alam kung paano bilhin visit. Sabi ni Slark Morlock, aling? I think sa ano yan, kailangan pa ng credit card something, ganun. Or Paymaya. Kung bibilin mo. Search mo sa YouTube kung paano, pare ko Slark. Ang nga kita napapansin dito Ito yung nagkakas ako. Pero meanwhile, on top lane, ito, kala ko mabibigyan Hindi. Dito naman yung 4 heroes sa top lane. They were going to take that top lane, yung tier 1 tower ng Gambit. Now, ito, right-clicking. KP, grabe naman yung damage dito. Kahit sabihin mong ganyan, mulang bawas yung no? Nangingiliti lang, pero ito, Treant will be dropped to take down this bottom tower. Ayun yung kinagandaan ng Nature's Prophet natin. Parang ang diba? Shadow Shaman. Na Mass Serpent once sinala pag mabilisan lang. That Treant. So, once na mag-max yung Treant na yan. Right yan. So, tignan natin kaibigan dito for the side of Mineski. Ano bang plano nila dito? Uy, okay to next game, liquid Oh my gosh! Ito sa likod, the stun will connect. Right-clicking down dito yung ating Nature's Prophet. Now, ito, nag-ultimate na dito yung Night Stalker at mamamatay yung Nature's Prophet. Pero napakagandang gas to hold them down. X-Mark. Pero tignan natin, naku, medyo late, napagandang dodge with that Remnant. Pero ito sa likod, Night Stalker might be the casualty. Pero ito, X-Mark with the stun will hold him in bay. At may X-Mark penalty ka dito, hindi ka alis. Now with that clap, Night Stalker, mabubuhay ba? Pero napakagandang gas. Nakadagger na pala to at he will just TP out. No? Nabuhay pa yun yung tropa natin. Easy. So, 9-8 pa rin dito. Wala pang napapatay yung ating Mineski. Mukhang comeback pa yung first 10 kills. Maganda yung mga bitawan dito ng ating tawag nito.
ng Mineski. Pero ito, meanwhile, on bottom lane, engagement. Mukhang magkakapatayan ba? Ito na ata yung first 10 kill. Sa Ember Spirit with a stun. And he will go down. Ito, Torrent to the 2 heroes. Pero instant buyback coming from Kunkka. Trying to turn this around. The Stone Gaze zoning them out. And they will survive for the side of Gambit. Pero ito, another casualty. Hindi ka pa umatras, kaibigan. At ito, tinamaan pa nga ng Nature's Wrath. Yung ating si FNG. He will go down too. So 3 heroes are dead for the side of Gambit. But that was a buyback for our Kunkka. So tignan natin dito, kaibigan, na kung kaya pa rin dito ng ating Gambit. Actually kaya pa naman nila. Tingnan naman din naman ganun kalayo yung lead eh. It's just that 2k lang. And knowing na nakakuha na the tatlong tower dito yung ating Mineski. So, let's see if kaya pa to ng ating Gambit, kung makakabalik ba sila agad dito. So, Sven? Magkakabigayan ba dito? Hindi. Wala naman. Pero ito, kailangan kasi nang gawin dito ng ating Gambit. Kailangan, ayun, yung ginagawa nila. They have to force some team fights para mapag-farm yung Medusa dito. Knowing that Medusa is a very good late game hero. Tignan mo, second to the network na siya. Pero ito, meanwhile, on the bottom lane, ako, mukhang mamamatay yung Kunkka dito. And it will be a dieback. 70 seconds, 17 minutes pa lang, kaibigan. Napakalungkot yun kung ikaw yung Kunkka. Pero eto, tignan natin kung mahuhuli pa dito si KP. He will commit that primal split para makatakas lang dito. Knowing na naka-ultimate yung ating Night Stalker. So the vision is up for him. At ito, maispatan niya si Feby pero mawawala na yung kanyang darkness. At ito, the stun will connect on Feby. Pero meanwhile, on bottom lane, nangungulit lang si KP dito nang sa Cyclone lang. So Draw Ranger just need to farm. Farm lang. Kailangan mong mag-farm. Ooh! Okay yung nakuha ko Pero meanwhile on mid lane, eto, tama nga pushingin lang dito yung ating tropa. Now the slow will connect. Pero wala namang follow-up yan. At tamang harassment lang yun. Diba? Galing dito sa ating Night Stalker. Pero ito, yung drums of endurance will be pop. Let's see kung iguguban nila. Pero ito, naku na, silence. Pumasok sa kawalan. Now, the Stone Gaze, the lockdown, the immobility. Pero ito, mamamatay. Yung Nature's Prophet. Tumalo pa ata dito si Feby. Pero napakagandang gasa para hindi makasunod yung ating side ng Gambit. Pero Sleight of Fist will connect with the Impale. Walang tatamaan yung barko dahil na-stand dito ng ating Nyx Assassin. Now on the backlines, walang magawa si KP dito without that primal split. Now, napagandang ice path will kill down this Draw Ranger. Eto, Macro Pyro, KP running for his life. But, eto, linuto yung panda natin. Medyo malungkot dito yung tropa mo. Tignan natin, kaibigan, if okay ba yung mga nangyayari dito for the side of this Mineski. Kahit sabihin mong lamang sila kanina at nakakabawi agad-agad dito yung side ng Gambit. Diba? Tignan natin. Tropa, pa-shoutout asawa ko, Jaisel Ann Buraga. Sabi ni Isaiah Ansari, what's up sa'yo kaibigan? Happy viewing, well played. Yup. Ano? Idol, wag manalo ako ng loto bukas. Damihan ko, send ng stars sa'yo bukas. Sabi ni Mario. Wala pare. Okay lang kahit wag mo na ako sendan, pare ko. Item na lang, pang bet na lang. Sabay ganun pang bet na lang. Shoutout nga pala kay Boss Shelvin. Ano ba yung last name niya? Basta si Boss Shelvin. Inisponsoran niya ako nung Tekis na set. Amo, sobrang tagal na nung par pero naalala ko pa rin hanggang ngayon. Sina-shoutout pa rin kita. Ganyan tayo pag may nag-sponsor sa akin, di ba? Ganyan ako na maraming set yung mga bagong set nun. Yung Prostibus na hindi niya na ginagamit. Yung Prostibus 1.
Bigyan tayo ni Boss Shelvin. Boss Shelvin, mapagmahal. Gambit na yan, idol. Actually, without the lead. Pero eto, tignan natin, Throw Ranger. Ito yung pinakaayaw mamatay, yung Throw Ranger. Pero eto, nandito naman yung side ng ating Mineski to help him out. Pero in the backline, ito yung dalawang support medyo naiwalay sa mga party niya, sa mga tropa. Now, TP rotation coming from Nature's Prophet. Pero naku, na-agibated ata sila kaibigan sa likod. Torrent, barko, walang tatamaan. Ito, yung ating Draw Ranger, Arjit nagpakita pa. Now the slide of face with the searing chains will bring the Draw Ranger, pero in the exchange of Nyx Assassin, meanwhile, nandito na yung ating Medusa to join the party. Silence, at ito, mamamatay rin dito surely. Brewmaster will go down at wala na silang makukuha dun. 2k lead for the side of Gambit. Ganun kadali lang yun. So Medusa with the kills. Dragon Lance na. Shoutout kay Jay. Gareta Bokbok, what's up sa'yo kaibigan, happy viewing. Shout idol sa shout ako nga tinulugan lang ako sa bahay, sabi ni Retiza, what's up sa'yo kaibigan, happy viewing. Watching from Qatar, sabi ni November Ryan JP, what's up sa'yo kaibigan, salamat sa panonood mo dito. Happy viewing sa atin dyan. Welcome dito. So, tignan natin dito kung kaya pa rin ba dito ng side. Pero meanwhile, on bottom lane, naku, nabigyan dito yung ating tropang si Pailayday. Medyo malungkot ang nangyari dun. Pero we will see. Kung ano nga bang plano dito ng ating tropa. They are going for this tier 1 tower sa bottom lane. And they are going to take it fairly easy. Meanwhile, yung Roshan natin, ito, naku, nginangat-ngat na lang side ng ating Mineski, but they can finish it. Can they finish it? Pero ito, walang ultimate, and Aegis of Immortal will be taken by Ajit, and they have to back up side ng Gambit. Ito, naku, napagandang torrent to barko. Dalawang heroes na tamaan, pero ito, Stone Gaze will be committed para ma-zone out lang yung side ng Mineski. Now, they have to run off. Pero ito, KP, yung kanyang brawling kailangan mag-ingat. Tignan mo naman right click capability nito ni Dasak. Pero Sven will be taking out. Meanwhile, Night Stalker being annoying dito. Going in for that straight BKB. BKB. Ito, naku, yung Brewmaster natin, kaibigan, malalim masyado. They got the Aegis, but they were too deep. And 2 kills will go sa side ng ating Gambit. And kahit anong sabihin mo, pare ko, kahit Aegis yan. Kung yung Medusa yung nakikinabang dito, still tataba to, kaibigan. Ayaw mong patabain tong Medusa. Pagdating ng late game, mahihirapan ka talaga ng bagya. So, tignan natin. Pa-shoutout po sa anak ko na ayaw pa matulog. Sabi ni Robert Medel. What's up sa'yo, kaibigan? Happy viewing sa atin dyan. Kamusta? So, tingnan natin, ang lakas ng Medusa ngayon. Lagi na lang may Medusa, sabi ni Marjo Enriquez. Kasi dahil yan sa kanyang talent. Tignan mo naman, 30% Mystic Snake Mana Steal, Pargoy. Plus 50, 80%. Gano'ng kasakit tong Medusa? Hindi, 50 pa rin ata to. Hindi ko alam kung kung naka-add na to or hindi pa. Pero sa tingin ko naka-add na. So, 50% pare ko yung mana steal niyan. Grabe. Parang may PL ka sa kakampi mo, di ba? Ganun kasakit kasi yung Medusa ngayon sa patch na to. Sobrang hapdi. Lalo na pag nakuha pa niya yung cooldown, pati yung yung mana. Sakit ng Medusa. Angas ng Night Stalker. Ano to, immortal niya yun Yung sa likod. Mura na nga lang yan 20 na lang ata yun. Pero meanwhile, ito, Pailayday, I think he will go down here surely with that chain at yun, nakuha pa nga ni Dasak. Mega kill for Dasak. So, he will be going for that straight butterfly, a good item for this Medusa. Lalo na't kalaban mo yung yung Draw Ranger. So, gamit na gamit yan, kaibigan. Ano mo naman. Easy farming lang. 25 minutes in the game. Manta Dragon Lance. Tapos, naka-Eagle Song. Grabe naman to, pare ko. Sobrang taba. Diba?
So, tingnan natin. Para shoutout po idol sa kaibigan kong iniiwanan namin sa inuman. Sabi ni Del Borlas, I love you, bro. Ooh, bromance. Pero Feby, still going for that urn, spirit vessel. KP, nawas that dagger Vladimir's and Simon naman dito, BKB. Kailangan na may gawin dito si Draw Ranger pero ito yung Jakiro natin sa likod. Nag-aabang lang sa Gedli. So ito na kunaping na nga kaibigan ata. Surely he will go down. Sa tingin ko nagkamali siya doon ng stun eh. Ay ng Yules. Kung yung Sven sana na Yules niya buhay ata siya. No, pero wala eh. Nahuli siya doon kaibigan. Nagkaroon ng glimpse, konting glimpse. Sobrang bilis nga ng item ng Medusa eh. Tignan mo paro, 1,000 na lang kulang niya, buo na yung kanyang magic powers. Diba? Kanyang butterfly, 500 na lang. Make it 500. Pero ito, Phoenix Assassin just being annoying here. And maispatan siya ng sentry wards. And the ping are out. Let's see, ito, double damage rune para sa ating Night Stalker. Nighttime, sobrang bilis kaibigan. Stun will not connect on anyone. At atras sila dito sa initiation. Pero ito, X-Mark. Pero walang follow-up yan. Tingnan natin. Ito, Aljit now has that Hurricane Pike and Dagger. Puro patakbo yung item niya dito. He needs that level kung gusto niya magiging ganyang type. Dapat lamang ka sa level. You need that level 25 talent which is 50% ka cooldown. Diba? Pero yung Aegis of Immortal natin hindi nagagamit dito kaibigan ha. So, hindi, nauna kasi pumik yung yung side nitong Mineski. Nag-draw ranger agad sila eh. Nasa price sila ng Medusa. Wala silang pang-counter ng Medusa pare ko eh. Kaya hindi pwedeng AM. Medyo sad life. Na-sad life sila. So, tignan natin. Eto si Night Stalker going for his BKB now. At ayan na, buo na nga. Anong item na itong Ember? Pinadala siya eh. Ata. Still Ember going for that Shiva's Guard. A good item against this lineup sa side ng Mineski. Yung slow, yung attack speed slow and that armor para dito sa Draw Ranger, diba? May test na rin siya. So sobrang passive nitong two sides na to Chill lang sila pag nagpa-farm. So tingnan natin. Kung kaya pa ba dito ng ating Gambit, knowing na sobrang hirap talaga. Ng Mineski. Crimson Guard for our nature's prophet, but let's see here in mid lane. Naku, delikado dito yung ating Brewmaster now, the BKB, at surely he will go down. No time para mapap yung kanyang ultimate. Pero ito still, naghahanap na mabibigtan yung mga dito. Yung Ember now, ito naispatan yung Kunkka with that slow. And the silence, tignan natin kung mabibigyan ba. Hindi, meron ding Orchid dito yung yung Kunkka. This is a new build for the Kunkka. Siguro para dito sa ating Ember Spirit na sobrang kulit naman kasi talaga. And they are going to take this tier 2 tower now, going for that tier 3, knowing that Medusa has the butterfly. And ito na nga, they will just casually walk in. Amang lakad lang. Ito, X-Mark, barko, pero may dagger yan. Next, Assassin dodging those skills. Meanwhile, on top lane, FNG just soaking up some of those XP and just pushing out that creep wave para mapag-farm, diba? Tama naman ang mga support na ito. Naka-dagger, tapos may may Ghost Scepter, may Yules. Ano natin? GG talaga yan, late game ang Medusa. Oo nga eh. Sakit ng Medusa. Hindi ko alam kung paano nila papatayin ng Medusa eh. Alam mo, dapat ang mangyari, magkaroon ng pwedeng tanggalin yung mana shield with the silver edge. Diba? Mawi-break. So, tignan natin kaibigan if they can do this for the side of X.
So, tignan natin. Ito. Kung mabibigyan ba dito yung ating Night Stalker. No, he will survive. FNG. Bitawan. Mahuhuli ba? Hindi. Makatago naman. Oops! Ako na! Ice Patahan, pare ko! Ba't nagbabanggap kang puno? Dragon ka dyan eh. Pero ito Ice Pata. But the rotation coming from Nature's Prophet. Nakakulong na dito and surely he will go down. Nagpapanggap kang puno, pare ko. Dragon K. Bakit ka nagpapanggap na puno? So. Hindi, nga I mean, sana nga, pag nag-patch. Diba? Sana. Alam kong hindi na nabibreak. Sana, kaya nga sinabi ko kanina sana. Hindi mo siguro narinig yung sana, pare ko. Diba? Hindi sila Chinese. It's just that, late game kasi yung hero nila. Kaya nagpa-farm sila. Nasa talaga yung gamit. Yan yung parang fanatic laro niya na. Hindi ko ngayon ko lang nakita yung game ng fanatic eh. Tignan natin kaibigan dito. Meanwhile, on mid lane na 4-stop and sa blocking bar. 1K draw ranger. So KP. Now as that Vladimir's offering Feby. Dagger na rin dito. Meanwhile, ito. Kung mahihirapan ba? Hindi. Boy naman yan. Okay naman. Smooth naman dito yung tropa natin. Pero ito, the Saka now has that bottle. And may double damage. Pero ito, the silence will connect. May BKB dito. Ito, double damage rune has been used. At tignan mo naman, wala nang mana for the ultimate. Diba? Isang Mystic Stake lang. Pero ito, Sleight of Fist with the partner of Searing Chains will bring down dito yung ating tropa. Meanwhile, on the backlines, yung Kunkka kinukulit lang ng Jakiro. Pero ito, yung main casualty dito. 2 heroes go down for the side of Mineski. BKB pop coming from Kunkka. Pero, sige na. Ikaw na tumakas. Tumakas ka na, kaibigan. Mabuhay ka na. Diba? So, tingnan natin, kaibigan. Para sa Medusa. O nga eh. Pwede rin. Tawag na ito. Diffusal. Kasi parang pang ng diffusal kay Draw Ranger eh. Tingnan natin. Applicable ata yung mana shield. Mabreak ba yan ng silver? Hindi nga siya nabibreak. Pero sana, ganun yung gawin nila, no? Sana lang naman. Sana. So, tingnan natin, kaibigan. Eto, naku, bumabasag lang. Tamang pushing lang, pero eto, from that stun to the torrent, X-Mark, silence, kaibigan. Pero may Yule Scepter yan. Ayun nga ba yung sasabi natin. Sleight of Fist with the chains. At atras na dito. Ganun lang, casual lang. Basic na basic lang. Easy stun. Pero tignan mo naman ang aasar. Ito pa yung isa. Bonus round pa, kaibigan. Ito, pauwi na kami. Pero ito, buyback na ko. Galit na galit yung kaibigan natin. Now the fake back. They are trying to fight this. Sa side ng Gambit. Ultimation has been dropped. Stone Gaze. Ito, Macro Fire. Ice Path will connect on 2 heroes. At ito, yung Mrs. King natin tatamaan. Dito yung Brewmaster. At to follow pa si Feby. The Slide of Face. Doing some damage. Pero ito si Ajit. Oh, ano ba? Ba't ka naman mana? Close range to, kaibigan. At ito, tamang Sleight of Fist lang dito yung Ember natin. Pero ito, naku, napakasakit na ng side ng Gambit. And this might be the game, kaibigan. And GG has been called by Feby. At wala na, sige na, tatayo na ako. Tatanggapin ko na ang aking kapalaran, kaibigan. Diba? Sabi sa'yo yung mana burn ng Medusa yung masakit eh. Wala agad na mana, diba? Dalawang Mystic Snake lang. Sobrang sakit. Best of 3 ba to?